Unti-unti nang nawawala ang headphone jack sa mga bagong labas na phones ngayon. At isa sa mga dahilan niyan ay dahil paganda na rin ng paganda ang mga wireless earbuds natin. Ang problema, kadalasan mahal yung may magandang quality. Pero may ganito tayo ngayon na wala pang 2,000 pesos. Pinadala to sa atin ng Digital Walker. Maraming salamat sa inyo. Pero guys, alam nyo namang hindi nito maaapektuhan ang review natin dito sa channel. So tignan na natin kung may magandang wireless earbuds na nga ba for under 2K. What's up guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. This is the Soundpeats Truefree Plus. Alright guys, bago tayo mag-start, please do subscribe and hit that bell icon para updated kayo lagi sa mga bagong videos dito sa ating channel. So, sa loob ng box nitong Truefree Plus, meron tayong micro USB cable, 3 pares ng ear tips, user's manual, at syempre ang ating wireless earbuds. Medyo malaki yung case, hindi siya ganun ka-packetable lalo na kung masikip yung pants mo. Gawa lang to sa plastic at hindi man siya ganun ka-premium tignan, maganda naman ang build quality. Halos walang flex at maganda rin ang hinge. Kapag binuksan natin, hindi to basta-basta nagsasara tulad ng sa ibang wireless earbuds. Meron tayo ditong micro USB port for charging, which is expected nasa ganitong price. At dito naman sa harap, meron tayong dalawang LED indicator na unfortunately gumagana lang para ma-inform tayo tungkol sa charging status. Hindi ito yung LED indicator na para sa remaining battery ng case. Kung anong laki ng case, siya namang liit ng mismong wireless earbuds, which is good para sa akin dahil hindi agaw pansin kapag nasa public place tayo. Makikita natin dito yung Soundpeats logo, microphone, at meron din tayong LED indicator para sa pairing status. Buttons ang gamit natin dito instead of touch controls. Satisfying at hindi naman malakas yung clicks kapag pinipindot, so hindi to masyadong makakasagabal sa kung anumang pinapakinggan natin. Isa pang advantage kapag buttons ang gamit, hindi natin basta-basta mapopause or play ang music nang hindi sinasadya. Kapag touch controls kasi, minsan mahawakan mo lang yung earbud, nagpo-pause na kaagad yung music. Meron din tong IP4 water resistance. Hindi to pwedeng malubog sa tubig, pero safe naman to sa mga splashes or sa pawis kapag gagamitin natin to pang workout. Sobrang komportable din ito sa tenga ko at hindi basta-basta nalalaglag. Well, syempre magkakaiba naman tayo ng tenga so hindi ko mako-confirm kung magiging komportable din to sa inyo, pero may iba't ibang sizes naman ng ear tips na kasama sa loob ng box. Bluetooth 5.0 ang gamit nating connection dito sa Truefree Plus at wala naman akong naging problema dito. Ang totoo niyan, mas solid pa yung connection nito kumpara doon sa nireview nating Razer wireless earbuds na worth 5K. Halos wala na ring delay, mapapansin mo lang kapag tinignan mo talagang mabuti. Yung sound quality, ang pinaka nagustuhan ko dito sa Truefree Plus. Literal na ramdam yung bass pero at the same time, hindi nito natatabunan yung vocals. Dinig na dinig ko pa rin yung mga singers na kumakanta, very detailed yung tunog at okay na okay din ang sound imaging. Hindi siya yung parang nakalapit lahat ng music instruments sa tenga mo. Isa pang maganda dito malakas din yung volume pero hindi sabog kahit nakasagad. So kung usapang sound quality, pasadong-pasado sa akin itong Truefree Plus. Limitado ang controls sa earbuds na to. Isang pindot para sa play or pause, 2 pindot sa kaliwa para sa previous track, at sa kanan naman para sa next track. Para naman sa ating voice assistant, press and hold lang natin ang isang earbud ng 1 segundo. Wala tayong volume controls, so kakailanganin pa natin kunin ang mga phones natin para mag-adjust ng volume. Sabi ng Soundpeats, meron daw tong 3.5 to 4 hours na playtime sa isang charge. Sa test na ginawa natin, 3 hours ang itinagal nito at max volume, so kung gagawin nating 50 to 70% ang volume, malamang tatagal naman ng 4 hours. May 800 mAh battery din itong case natin at kaya nitong i-charge ang mga earbuds natin ng hanggang 9 na beses. So 9 times 4 hours, hanggang 36 hours ang total playtime na makukuha natin dito. 2 oras ang kailangan para i-charge ang case at 1.5 oras naman para i-charge ang mga earbuds. Isang magandang feature na hindi agad natin mapapansin yung translucent na top cover ng case. Tagos kasi yung kulay red na ilaw ng earbuds kapag nagcha-charge. So ang laking tulong niyan dahil makikita natin kung tapos na bang mag-charge ang earbuds natin.
1,990 pesos ang original price. Pero nakasale to ngayon at makukuha na lang natin for 1,690 pesos. Huwag sana nilang mahalan dahil sa sasabihin ko, pero tingin ko sobrang mura nito. Solid yung connection, okay yung build quality for the price, komportable sa akin, at sobrang nagustuhan ko din ang sound quality. Bonus pa yung stealthy looks, splash resistance, at hindi na rin masama yung battery life. Ang hindi ko lang masyadong nagustuhan dito medyo bulky yung case kapag nilalagay sa bulsa. Walang volume controls, naka micro USB pa rin, at yung LED indicator sa case, sana kaya rin nitong sabihin sa atin yung remaining battery life. But again, considering the price, ang daling kalimutan ng mga yan. Alright guys, yun lang muna para sa ngayon. Kung nakatulong itong video, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe. Follow nyo na rin kami sa aming mga social media accounts. Maraming salamat sa panonood at stay home, stay safe. Next time ulit. Peace!